Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan ninyo ako sa ating pagluluto ngayong araw na ito. Hello mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat sa buong mundo ay healthy at masaya. Bago tayo magpatuloy sa ating gagawin ngayong araw na ito, please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para naman ma-notify kayo sa ating mga bagong upload or recipe. At ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng fried banana with sesame seed. Alam niyo ba, noong bata pa ako, parati kaming maglagay ng sesame seed sa banana namin na niluluto ng nanay ko. Bago tayo magpatuloy, tayo ay magtanggal ng balat ng ating banana. Ito siya. Kunin lang natin ang balat. At kailangan nating i-slice ng half at ilagay natin dyan. Okay, nandito na ang ating sesame seeds, sugar, banana, at saka ang tubig. So, ang una natin gagawin sa ating saging ay lagyan natin ng tubig ng ganito. Basain natin siya at lagyan natin ng sugar. Ayan. At pagkatapos, lagyan natin ng sesame seeds. Ng ganito. Pagkatapos naman ilagay siya natin dito sa tabi. At tapos na din sa wakas ang ating paglalagay ng sesame seeds sa ating banana. So ngayon, magpainit na tayo ng frying pan para tayo ay magsimula ng pagpa-fry sa ating banana. Oil. So, ngayon, painitin muna natin ang ating oil para hindi didikit ang ating saging na lulutuin. So, ayan. Hintayin natin na mainit siya. Now is the right time to put our banana. Ayan.
luto na ang ating fried banana with sesame seeds. Okay? So, ito na ang ating fried banana with sesame seeds. Super sarap. So, salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa susunod nating mga video. Bye! I love you all!